walang hiya, medyo pangit ka pa noon. Hanggang ngayon, sabay-sabay. Iba na, nagbago na lahat kayo. Sana'y hindi nakikita, sana'y walang problema. Hanggang una, dala kong pera. Pambili ng cellphone maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon. Lumaramba sa entablado, damit bigawa ni Soto. Siguro ay malapit ka na rin sumali sa supermodel of the whole wide universe. Di ba na ang iyong tingin? Nagbago ng lahat sa'yo. Sana pagkat wala kang dala kong pera. Kita kita sa isang magazine at sa sobrang gulat, di ko napansin, bastos pala ang pamagat. Dali-dali niyang binuklat at ako'y namulat sa hubad na katotohanan. Say! Di ba na ang iyong ngiti? Di ba na ang iyong ngiti? Nagbago ang lahat sa'yo. Asan ka na kaya? Asan ka na kaya? Asan ka na kaya? Baka nandun sa likod. Pautang naman. Sana ay masaya. Sana sa susunod na festival, yes! Andito ulit ako.